Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabeng, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, November 13. Cleansing sa DPWH dapat seryosohin. Foreign consultants dapat kunin sa pagkaplano ayon kay Acting Governor Delta. State of calamity idineklara sa Aurora dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong uwan. Sanggol na ibinebenta ng sariling ina online, nasagip ng mga otoridad. Paghahanda sa BSKE 2026, tututukan ng COMELEC matapos kumpirmahin ng SC ang legalidad ng RA 12232. At ganda, talino at pusong Kapampangan, ipinamala sa sashing ceremony ng Mutianing Kapampangan 2025. Dapat lamang nasa mismong hari ng DPWH magsimula ang cleansing, lalo na't kung pag-uusapan ng tunay na reforma at prioridad sa mga epektibong flood control project. Itong panawagan ni Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda kasunod ng muling pag-usad ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa umano'y katiwalian sa mga flood control projects ng bansa. Narito ang report. Hindi nyo ba napapansin yung mga disaster na nangyari ngayon? Parang pinaparealize sa atin ni God na kung anong kahayupan ang ginawa nitong mga tao na to at ang nagsasuffer yung mga taong bayan. Ito ang mariing pahayag ni Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda kasunod ng sunod-sunod na pagbaha at kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Naanya'y tila parusa ng kalikasan sa mga kapabayaan at maanumalyang flood control project. Partikular na binanggit ng opisyal ang sitwasyon sa Cebu at ang paulit-ulit na kabiguan ng ilang flood mitigation projects na dapat sana'y proteksyonan ng mamamayan laban sa malakas na ulan. Ayon kay Vice Governor Pineda, nauunawaan niya ang naging pahayag ni Secretary Vince Dizon na hindi basta-basta mapopondohan ang mga bagong proyekto hanggang hindi nasusuri ang mga irregularidad. Para sa kanya, mas mainam na may foreign consultants sa pagpaplano ng mga proyekto upang matiyak na hindi malulusutan ng mga tiwaling opisyal. Yung mga presyo ho ng mga sa flood control, we can check naman po kung tama po ba o hindi. Pero siyempre, saan nagpaplano po yun? Sinong gumawa ng programa, yun po yung pinaka-major dyan. Pero kung yan, babaguhin ho natin yung mga tao na yan. Muna ho tayo ng mga, kahit mga foreign consultant para makatulong doon sa tamang presyuhan ng mga flood control project. Kailangan po yung flood control project, hindi ho po pwedeng mawala yan. Kailangan po natin yan. Pero ang kailangan lang ho maging malinis ang paggagawa ng mga flood control natin. Starting from planning, nandun na po. Siguro, kuha tayo ng mga foreign consultant to make sure na tama ang presyo, tama ang plano, tama ang programa. Umaasa si Pineda na sa pag-usad ng investigasyon ng Senado, mabibigyan ng hustisya ang mga mamamayan, lalo na ang mga Kapampangan at iba pang Pilipino na matagal nang apektado ng palpak na proyekto. Dahil sa baha, dahil sa mga pangit na flood control project na in-implement. Nakita niyo po yung buhay na nawala. Yung mga tao na muntikan na mawala ng buhay dahil ho sa kahayupan nitong mga ganitong klaseng mga nanunungkulan. Matatanda ang kabilang ang mga mamamayan ng Pampanga sa mga nanawagan ng hustisya sa paggamit ng pondo para sa flood control project, habang nananatiling isa sa mga lalawigan sa pinakabulnerable sa pagbaha, kasunod lamang ng Bulacan na itinuturing na epicenter ng umano'y katiwalian sa implementasyon ng flood control project. Batay sa datos ng gobyerno, aabot sa 14.5 billion ang kabuang halaga ng pondong ginugol para sa lalawigan simula 2022 hanggang 2025. Kasabay ng muling pagbubukas ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagdinig ukol sa flood control corruption, mananatiling hamon kung kailan pa mararamdaman ng taong bayan ang tunay na reforma.
hindi lamang sa proyekto, kundi sa prinsipyo ng mga namumuno rito. Samantala, kinumpirma ng Office of the Ombudsman na may 10 kaso na iniimbestigahan kaugnay ng mga maanumalyang proyekto sa ilalim ng DPWH. Ayon sa Sandigan Bayan, 8 criminal cases naman ang nakatakdang maisampa bago matapos ang taon, kabilang ang ilang district engineers at kongresista na sangkot umano sa overpricing at ghost projects. Paulo G. Santos, CLTV News. Wala raw Merry Christmas para sa mga sangkot sa multi-billion peso flood control anomaly sa bansa. Yan ang tahasang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa President's Report ukol sa naturang issue sa Kalayaan Hall, Malacanang Palace ngayong Huwebes, November 13. Ayon sa Pangulo, inaasahan niyang bago magpasko ay maaaresto na ang mga dawi sa flood control fund scam na una na niyang inilantad sa kanyang 2025 State of the Nation Address. Anya, makukumpleto na ang mga kaso laban sa ilang opisyal at pribadong individual na sangkot dito at may patutupad na ang mga warrant of arrest sa mga may kinalaman. Kabilang dito ang ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineering Office at mga kontraktor na sangkot sa mga ghost project, overpricing at dayaan sa bidding. Samantala, naglabas din ng blacklist ang Department of Budget and Management laban sa 9 na kumpanyang konektado kay Sara Diskaya, kabilang St. Gerard Construction at Alpha and Omega upang hindi na makasali sa mga susunod na proyekto ng pamahalaan. Sinabi ni Marcos na nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at posibleng masundan ng iba pang kaso laban sa mga opisyal at negosyanteng damay sa issue. Kaya't yang mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo. Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Inanunsyo ng Department of Finance sa mahigit 17 billion pesos na ng National Disaster Risk Reduction and Management Fund ang nailabas ngayong taon bilang agarang tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Simple pero may wow factor. Yan ang paraan ng Quezon City para ipakita ang Paskong Pinoy ay buhay at makulay pa rin ngayong 2025. Mula Quezon Memorial Circle, Quezon City Hall hanggang sa mga pangunahing kalsada tulad ng Elliptical Road, Commonwealth Avenue at Timog Avenue, ramdam na ramdam ang diwa ng Kapaskuhan. Nasa 3,850 na parol ang sabay-sabay na nagningning sa buong lungsod. Gawa ito ng mag-amang Kapampangan lantern makers na sina Gary Michael Nuki at Michael Junes Nuki mula Mexico, Pampanga. Ang kanilang disenyo, organic at environment friendly, gamit ang pugad ng manok, bilao at hinabing lokal na materyales. Pagdating dun sa design, tayo yung nanalo sa dami ng nagpadala ng design. So yung sa atin pa rin ang nanalo. Kaya napakasarap sa atin, puso na Kapampangan ang nagwagi sa larangan ng pagandaan ng parol. Ayon sa mag-ama, higit 300 Kapampangan workers ang nabigyan ng hanap buhay sa proyektong ito. Isang patunay na bawat sindi ng ilaw, may kabuhayan ding nagliliwanag. Kaya katamang parol, kahit dala buong QC, Commonwealth, Quezon Ave, Visayas Avenue, Congressional. So kahit buong Quezon City, rin ganaganandalan lumabas ka, gawa lang Kapampangan. So I'm very proud na ita mo yung ginawa. Buri kayo po sundo yung kaya na po, legacy ng tatang po kayong pamangawang parol po. Kasi bilang kayo po, Kapampangan din po na akakit niya po na yung mangawa pong parol kayong QC po ay Kapampangan niya po, which is maka-proud din po. Kaya kayong bilang po kayong tatang po, akakit kaya po yung gawa na po, maka-proud po kasi kayo mo po pera yung makanyang pisabyang, kundi yung taong kasiyahan po na akakit mo po i-appreciate na po at mo mag-picture lang po ano po kasi. Sa official Christmas lighting ceremony ng Quezon City, sinabi ni Mayor Joy Belmonte na layunin ng syudad na itaguyod ang Paskong Pinoy, isang Paskong likha ng mga Pilipino para sa Pilipino. Imbes na celebrate natin yung isang foreign na Pasko, we're celebrating a Filipino Christmas. So, bilang, I guess, first day of the celebration here in Quezon City Hall, inaanyayahan ko po ang lahat na pumunta rito
every day. No, meron po tayong Christmas on display para sa mga bata every 30 minutes yan. And then we also have the chocolate. And of course, lahat po ng mga pwedeng Instagrammable na mga pictures. Everybody's free to post with any of the things that they see with their families. So City Hall is open for everyone. Mula sa Quezon Memorial Circle hanggang City Hall at sa bawat kalsadang nagliliwanag sa Quezon City, isang mensahe lang ang gustong iparating. Ang liwanag ng Pasko ay mas sumisigla kapag ito ay gawang Pilipino. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagdaan ng matinding bagyo at pagbaha sa iba't ibang rehiyon, tiniyak ng NFA na patuloy ang supply ng bigas at handa ang kanilang mga bodega upang tugunan ang pangangailangan sa pagkain ng mga nasalanta. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Patuloy na ang pamamahagi ng National Food Authority o NFA ng bigas sa mga pamilyang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at kalamidad. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, nakapag-release na ang ahensya ng mahigit 43,000 sako ng bigas o katumbas ng 2.15 milyong kilo bilang bahagi ng relief goods sa mga nasalanta. Malaking bahagi ng inilabas na bigas ay dinistribute sa Region 3, 4, 5 at 7 na matinding hinagupit ni Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Naihatid na ang mga ito sa lokal na tanggapan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Office of Civil Defense o OCD at mga lokal na pamahalaan. Kaagad raw na binubuksan ng NFA Operation Center sa mga field offices lalo na sa mga lugar na apektado ng pagbaha, bagyo at iba pang sakuna bilang bahagi ng mandato ng ahensya na tumulong sa pangangailangan ng mamamayan. Tiniyak din ng opisyal na sapat pa rin ang supply ng bigas sa kanilang bodega. Nitong Setyembre, umabot sa 450,000 metric tons ang buffer stock ng ahensya na tatagal para sa 12 araw ng national consumption. Nagpaabot naman ng pakikiisa ang NFA sa mga nasalanta. Tinitiyak raw nila ang pagkakaroon ng agarang serbisyo upang maipakitang handa ang pamahalaan sa pag-abot ng pagkain sa panahon ng pangangailangan. Reyniela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pumalo na sa 31,000 families o 107,000 na residenteng naapektuhan ng pananalasa ni Super Typhoon Uwan sa lalawigan ng Aurora, batay sa pinakahuling datos mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Nasa halos 3,000 naman ang mga bahay na nasira o tuluyang nawasak ng malalakas na hangin na tulang dala ng bagyo. Dahil dito ay sinailalim ng pamahalaang panlalawigan sa state of calamity ang buong probinsya nitong Miyerkules, November 11, bunsod ang matinding pinsanang iniwan ni Uwan sa kabahayan, kabuhayan at infrastruktura. Tinatayang umabot sa 188 million pesos ang damage sa infrastructure at 75 million pesos sa agrikultura, partikular sa mga palaisdaan, palayan at high-value crops. Samantala, 316 million pesos naman ang iniulat na pinsala ng mga tourism establishment gaya ng mga resort at homestay sa baybayin. Sa ilalim ng deklarasyon, pinapayagan na ang paggamit ng calamity funds, pagpapatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin at mabilis sa rehabilitasyon sa mga labis na naapektuhan na lugar. Matatanda ang isinailalim sa Signal Number 5 ang ilang lugar sa Aurora sa kasagsagan ng Bagyong Uwan noong November 9. 4 na high-value individuals o HVIs ang naaresto sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operation sa Nueva Ecija at Bataan. Sa Talavera, Nueva Ecija, 2 HVI na huli at nakumpiska sa kanila ang 75 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 510,000 pesos.
Arestado rin ang isa pang HBI sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Nasamsam sa kanya ang 50 grams ng hinihinalang shabu na nagkahalaga ng 340,000 pesos. Habang sa Balanga City, Bataan, isang newly identified HBI ang natimbog ng mga otoridad. Na-recover sa kanya ang 200 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang aabot sa 1,003,060 pesos. Ang mga suspect ay nahaharap ngayon sa kasang paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nasagip ng mga operatiba ng PNP Women and Children Protection Center ang isang 4 na buwang gulang na sanggol sa Marilao, Bulacan matapos siyang tangkaing ibenta ng sariling ina. Sa ikinasang entrapment operation, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, agad na aresto ang suspect at nailigtas ang sanggol na planong ipagbili sa halagang 25,000 pesos sa pamamagitan ng online transaction. Kasalukuyan ng nasa pangangalaga ng mga otoridad ang naturang bata. Mariin namang kinondena ng National Authority for Child Care o NACC ang insidente at tinawag itong isang karumal-dumal na paglabag sa karapatan ng bata. Hinikayat din ng ahensya ang mga magulang na humingi ng tulong sa mga programa ng NACC at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ngayong Pasko, Kapampangan ang nagbigay liwanag sa puso ng Quezon City. Pinatunayan ng mag-amang kabale na tubong Mexico, Pampanga na kaya nilang pag-ibayuhin ang tradisyon ng Paskong Pinoy sa pamamagitan ng mga likha ng parol sa bawat pamilya at dumaraan sa QC. Magbabalita si Paulo G. Santos. Simple pero may wow factor. Yan ang paraan ng Quezon City para ipakita ang Paskong Pinoy ay buhay at makulay pa rin ngayong 2025. Mula Quezon Memorial Circle, Quezon City Hall hanggang sa mga pangunahing kalsada tulad ng Elliptical Road, Commonwealth Avenue at Timog Avenue, ramdam na ramdam ang diwa ng Kapaskuhan. Nasa 3,850 na parol ang sabay-sabay na nagningning sa buong lungsod. Gawa ito ng mag-amang Kapampangan lantern makers na sina Gary Michael Nuki at Michael Junes Nuki mula Mexico, Pampanga. Ang kanilang disenyo, organic at environment friendly, gamit ang pugad ng manok, bilao at hinabing lokal na materyales. Pagdating dun sa design, tayo yung nanalo sa dami ng nagpadala ng design. So yung sa atin pa rin ang nanalo. Kaya napakasarap sa atin, puso na Kapampangan ang nagwagi sa larangan ng pagandaan ng parol. Ayon sa mag-ama, higit 300 Kapampangan workers ang nabigyan ng hanap buhay sa proyektong ito. Isang patunay na bawat sindi ng ilaw, may kabuhayan ding nagliliwanag. Kaya katamang parol, kahit dala buong QC, Commonwealth, Quezon Ave, Visayas Avenue, Congressional. So kahit buong Quezon City, rin ngay ganaganandalan, lumabas ka, gawa lang Kapampangan. So I'm very proud na ita mo yung ginawa. Buri kayo po sundo yung kaya na po, legacy ng tatang po kayong pamangawang parol po kasi bilang kayo po, Kapampangan din po na akakit niya po na ing mangawa pong parol kayong QC po ay Kapampangan niya po, which is maka-proud din po. Kaya kayong bilang po kayong tatang po, akakit kaya po yung gawa na po, maka-proud po kasi kayo mo po pera yung makanyang pisabyang, kundi yung taong kasiyahan po na akakit mo po i-appreciate na po at mag-picture lang po ano po kasi. Sa official Christmas lighting ceremony ng Quezon City, sinabi ni Mayor Joy Belmonte na layunin ng syudad na itaguyod ang Paskong Pinoy, isang Paskong likha ng mga Pilipino para sa Pilipino. Imbis na sineselebrate natin yung isang foreign na Pasko, we're celebrating a Filipino Christmas. So, bilang, I guess, first day of the celebration here in Quezon City Hall, inaanyayahan po ang lahat na pumunta rito every day. No, meron po tayo Christmas on display para sa mga bata every 30 minutes yan. And then we also have the champion. And of course, lahat po ng mga pwedeng Instagrammable na mga pictures. Everybody's free to post with any of the things that they see with their families. The City Hall is open for everyone. Mula sa Quezon Memorial Circle hanggang City Hall at sa bawat kalsadang nagliliwanag sa Quezon City, isang mensahe lang ang gustong iparating. Ang liwanag ng Pasko ay mas sumisigla kapag ito ay gawang Pilipino. Paulo G. Santos, CLTV News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms sa Facebook
at CLTV36 Official, at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming YouTube channel na at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. At nagbabalik ang CLTV 36 News. Kumpiyansa si Senator Win Gatchalian na magiging simula ng tinatawag na Golden Age of Transparency ang panukalang mahigit 6.7 trillion pesos na national budget para sa 2026. Kasunod ito ng paglulunsad ng mga bagong hakbang para sa mas bukas at transparent na paggamit ng pondo ng bayan. Sa ilalim ng kanyang sponsorship na House Bill No. 4058, o ang 2026 General Appropriations Act, sinabi ni Gatchalian na layon ng mga reforma na ibalik ang tiwala ng publiko matapos ang mga aligasyon ng katiwalian sa ilang proyekto ng pamahalaan. Kabilang dito ang pagtatatag ng Senate Budget Transparency Portal kung saan makikita ng publiko ang live stream ng mga pagdinig, dokumento at kopya ng National Expenditure Program. Sa pamamagitan ng portal, maaari ring magpahayag ng opinyon at magpadala ng position paper hinggil sa pambansang budget. Ipinagmalaki rin ni Gatchalian na binawasan ng Senado ang unprogrammed funds mula 243 billion pesos patungong 174.5 billion pesos upang maiwasan ang posibleng maling paggamit ng pondo. Puspusan na ang paghahanda ng COMELEC sa isasagawang barangay at SK election sa susunod na taon, makaraang katigan ng Korte Supremang RA 12232 o ang pagtatalaga ng termino sa mga barangay at SK officials. Prioridad raw ngayon ng Commission on Elections o COMELEC ang paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE na gaganapin sa November 2026 matapos kumpirmahin ng Korte Suprema ang legalidad ng Republic Act 12232. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, tututukan din ng komisyon ng itinakdang timelines para maisakatuparan ang halalan. Ito ay upang maisantabi ang anumang agam-agam sa paglipat nito sa 2026 na orihinal na itinakda sa December 1, 2025. Sa ngayon, patuloy ang pag-imprinta ng official ballot sa National Printing Office o NPO para sa BSKE 2026. Sa datos ng COMELEC, 85% o 58,993,937 mula sa 69,259,342 official ballots na ang naimprinta as of November 11. Nasa 10,325,405 na balota ang hindi pa naipiprint mula sa dalawang rehiyon, mahigit 2 milyon sa Central Luzon at higit 7 milyon naman sa NCR. Samantala, hindi pa nasisimula ng paglilimbag ng 23,498,647 official ballots para sa halalang pangsangguniang barangay. Paliwanag ng komisyon, nasa warehouse pa raw sa Laguna ang papel na gagamitin at nagsasagawa pa ng procurement para sa hauling services ito patungong NPO. Sinimulan ng komisyon ng printing ng mahigit 92 million official ballots itong nakaraang Oktubre. Nauna ng kinatigan ng Korte Suprema ang Republic Act 12232 na nagpapalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at SK sa 4 na taon. Binigyang diin na hindi ito batas na nagpapaliban sa halalan at nagkataon lamang ang paglilipat ng petsa ng BSKE. Patuloy man ang hamon sa palitan ng piso at dolyar, umaasa ang mga eksperto na makaka-recover ito sa pagpasok ng bilyong-bilyong padala ng mga OFW ngayong Kapaskuhan. Inaasahang lalakas ang piso ngayong holiday season dahil sa remittances mula sa overseas Filipino workers o OFWs at sa matatag na reserbang dolyar ng bansa. Batay sa datos itong Miyerkules, November 12, sumampa na sa 59 peso level ang local currency, makaraang magsara ang palitan sa 59 pesos and 17 centavos kada dolyar. Sa kabila nito, naniniwala si Rizal Commercial Banking Corporation o
o RCBC Chief Economist Michael Ricafort na nanatili pa rin matatag ang piso. Naitalan na raw ang pagbagsak ng piso sa ganitong level 3 taon na ang nakalilipas, ngunit muli raw itong nakabawi sa dolyar at lumakas sa 57 peso level. Ayon sa eksperto, malaking tulong sa pagpapatibay ng piso ang holiday remittances ng OFWs. Base sa datos na hawak ng Bangko Sentral ng Pilipinas, umaabot sa halos $3 billion kada Disyembre ang padala ng mga OFW simula 2022. Mas nakakaengganyo raw kasi sa kanila na magpalit ng dolyar sa piso kapag mataas ang exchange rate, lalo na tuwing Kapaskuhan. Malaking tulong rin daw sa piso ang intervention ng BSP. Pinipigilan nito ang spekulasyon sa merkado, lalo't mas nagiging mahal na ang dolyar para sa mga importer at bumibili nito. Dagdag pa rito ang malakas at matatag na gross international reserves ng bansa na umabot sa $109.7 billion itong Oktubre, ay katumbas sa higit 7 buwang halaga ng pag-aangkat. Doble ito sa pandaigdigang pamantayan na 3 hanggang 4 na buwan na nagbibigay ng malakas sa panangga at proteksyon sa piso laban sa spekulasyon kontra dolyar. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento o reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming YouTube channel na at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Sa saya, kulay at energy ang second day ng selebrasyon ng Lanabal de Bacolor 2025 dahil sa Zumba Color Marathon at on-the-spot Zumba competition na ginanap nitong Miyerkules, November 12. Kani-kanyang gilas at Zumba moves at patalbugan sa outfit ang 8 grupo ng kalahok mula sa iba't ibang barangay ng Bacolor. Lalong sumiklab ang kasiyahan sa municipal grounds nang i-announce ang mga papremyong naghihintay para sa Best in Outfit, Best in Costume at Most Energetic Senior Citizen categories. Ikinatuwa rin ni Bacolor Mayor Diman Datu ang turnout ng aktibidad dahil kitang-kita rito ang pagkakaisa ng mga anak ng Bacolod. Manuwala ko, pagka magsumbaya yung babae o lalaki, masaya yabiye. Manuwala ko, pag magsumbaya, malaguya. Manuwala ko, pagka magsumbaya, healthy. At manuwala ko, pag magsumbaya, sexy. Ating katataw niyan, manuwala ko, pag magsumbaya, may nayang mangan. Eto to ita. Diba? Diba? Reducing to. Ating pa magsumbalayang oras. Maliyari kang habak, maliyari kang katpanapon, maliyari kang bengi. Ayon kay Councilor Jude Datu, isa sa mga organizer, layunin ng Zumba Color na magbigay aliw sa mga kababayan, lalo na ang mga nanay, at magkaroon sila ng break mula sa araw-araw na gawain. Mang ilaw natin ang tahanan, alam naman natin busy sa bahay, and at least ngayon may pagkakataon silang mag-enjoy. And yung prizes natin, may consolation prize, win or lose, meron na silang makuha. And then yung champion, mas malaki yung makuha nila. Of course, ang unang-una dito, ang pinaka-importante, magkita-kita ang mga taga-Bacolor dito sa munisipyo. At hi, hello ulit. Yung iba, magkaka-batchmates lang, magkakaibigan, magkakapitbahay, pero magkakalaban. Pero yung sayang na idudulot nito ay ibang-iba. Ang siglang hatid ng Zumba Color ay ramdam ng lahat dahil buong komunidad ay nakisayaw sa saliw ng dance music, pati Bacolor officials hindi rin nagpahuli. Para sa 72 years old na si Nanay Evangeline, ang ganitong aktibidad ay inspirasyon sa mga kababaihan at kapwa niya senior citizens na patuloy na alagaan ang health at well-being. Ito po ay nagbibigay lakas, tapang, energy, to fit and healthy sa lahat ng not only kababaihan, everybody,
welcome dito. As long as you can do it, di ba? Para naman kay Reggie Tolentino, isa sa mga Zumba instructor, nakakahawa ang sigla at positive energy na dala ng mga Bacoloreño. Actually, hindi lang naman yung first na pagpunta ko dito. Ilang beses na akong nakapunta dito na ini-invite ako para magturo sa mga tao sa Bacolor. So, ang Bacolor po ay masayahing mga tao. Yan. Kaya pag nagturo ako, uuwi ako nang hindi malungkot, masaya din. At matapos masungkit ng Zumba Ladies of Severa ang parangal bilang champion sa on-the-spot Zumba competition, nagpahayag na rin ng pasasalamat ang event host na si Councilor Emily Batak. Nagpapasalamat kami sa Panginoon kasi nairaos namin ito ng maayos, matiwasay, tuloy-tuloy po yung kasiyahan, tuloy-tuloy ang mga programa ni Mayor Dato at ni Vice Mayor Ron Dungca at mga konsehales, no? Week-long celebration ito sa darating na kapiestahan ng Bayan ng Bacolor. Sana maging katulad din ito, very, very successful, maging masaya at tulungan nawa kami ng Panginoon na magkaisa at magmahalan yung mga tao sa Bayan ng Bacolor. Hindi lang exercise ang Zumba Color Marathon. Simbolo rin ito ng tunay na diwa ng pagkakaisa ng buong Bacolor, pati na rin ang pagtanggap nila sa mga bisita ng kanilang bayan. Reyniela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap mo isang stylish, spacious at reliable na sasakyan para sa buong pamilya, narito na ang Haima 7X MPV, a modern 7-seater that fits every Filipino family's lifestyle. At huwag mag-alala, kabalin, available na ito sa Pampanga, hatid mismo ng Laos Auto Group. Kaya hindi mo na kailangang lumayo para makuha ang bagong paborito mong APV. Tara na't silipin ng Haima 7X, practical, premium at pangmalakasan. For one, yung size niya, malaking MPV na siya. So it's a 7-seater MPV. Tapos ang kagandahan about it is naka-leather seats na siya. And then yung second row natin is captain seats. Plus of course, yung engine niya, it's a 1.5 turbo engine. So in terms of horsepower, hindi ka bibitinin yan. Plus yung napakagandang feature niya is meron siyang panoramic sunroof. And yung cluster natin, yung pinaka-gauge niya sa dashboard, digital na siya. Pag nag-visit sa showroom, we'll definitely present yung unit. Yung features itself, hindi na siyang mahirap i-convince. Dahil nga napakaganda ng unit, napakaganda ng mga features, plus of course yung competitive price niya. Pag nag-purchase ka ng unit sa Haima, meron tayong binibigay na free 1-year roadside assistance. So, if anything happens sa road, for example, nag-breakdown siya, or let's say naubusan ng gas, or let's say na flat, meron mag-assist sa'yo 24/7. You just call the hotline, then pupuntahan ka nila. It's free actually. Yung worth nung free na yun is around 32,500, which sa ibang brands, they will not offer it. Pag bumili ka sa Laos Group, meron na. Yung 7X natin is patterned under a parang yung yacht, yung sailing yacht. So yung shape niya, yung curve niya. So naka-style siya ron. Plus of course yung harap natin parang Stingray. So yun ang design niya. So very modern ang design niya. Right now meron kaming one of our new models, yung Haima 7X. So ito meron tayong low down all-in promo. Plus on top of that, meron siyang free amortization, 2 months. They could visit our showroom dito sa Jose Abad Santos Avenue, San Fernando, or they could visit our Facebook page, or they could call me at 0918-854-2215. Sa hangaring makatulong sa mga biktima ng Bagyong Tino,
Ipapa-auction ni PBA star Junmar Fajardo ang kanyang unang PBA MVP trophy na napanalunan noong 2014 season. Nakatakdang ipa-auction ni San Miguel Beerman star Junmar Fajardo ang una sa kanyang siyam na PBA Most Valuable Player trophies upang makatulong sa mga naging biktima ng Bagyong Tino sa Cebu. Inanunsyo ni Fajardo ang naturang hakbang sa halftime ng laban ng Beerman kontra Titan Ultra Giant Risers sa Inares Center nitong Miyerkules November 12 kung saan nagwagi ang koponan sa score na 158-117. Batay sa pinakahuling ulat mula sa Office of the Civil Defense, pumalo na sa 232 ang death toll sa pananalasa ng Bagyong Tino. Nasa 112 ang nawawala at 512 naman ang naiulat na sugatan. Ayon kay Fajardo, mahalaga sa kanya ang naturang tropeyo dahil simbolo ito ng mga taon ng pagsusumikap at sakripisyo sa kanyang karera. Gayunman, mas pinili niya raw ibigay ito para makatulong sa mga kababayan niyang nasa lanta ng matinding pagbaha. Mas pinili rin daw niyang ipa-auction ang tropeyo sa halip ng mga jersey o sapatos dahil mas mataas ang halaga nito at maaaring magdulot ng mas malaking ambag sa mga nangangailangan. Bukod kay Fajardo, ilan pang PBA players ang magbibigay rin ng kanilang personal na gamit para sa live selling na gaganapin sa Biyernes, November 14. Nakamit ni Junmar ang kanyang first MVP title noong 2014 to 2015 season. Dito nagpamala siya ng triple-double performance na may 12 points, 12 rebounds at 10 assists laban sa Giant Risers. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Mainit na sinalubong ng mga Kapampangan ng opisyal na pagpapakilala sa 22 kandidata ng Mutyaning Kapampangan 2025 sa ginanap na sashing ceremony at press presentation nitong Miyerkules. Ipinamara sila dito ang ganda, talino at pagmamahal sa kultura at pamana ng lalawigan. Ang buong detalye sa Chika Express, si Danica Gino. MNK fever is on! Ipinakilala na sa publiko ang 22 candidates ng Mutyaning Kapampangan 2025 sa sashing ceremony at press presentation na ginanap sa Nuwan Farm and Resort sa Bacolor nitong Miyerkules, November 12. Hindi lang ganda at talino ang ipinamalas ng mga kandidata, kundi maging ang pagmamahal nila sa lalawigan ng Pampanga. This event marks the beginning of their journey to represent the culture, talent, and heritage of our beloved Pampanga. Sa opening ceremony pa lang, nagpasiklab na sila sa isang dance number. Pagkatapos nito, nagpakilala sila one by one at proud na nirepresent ang kani-kanilang bayan. Pinangunahan ang sashing ceremony ni na 2nd District Board Member Fritzy David Dizon, Provincial Tourism Officer Mike Castañeda, at reigning Mutyaning Kapampangan 2024, Natalia Lindsay. Kasunod ng introduction ang Q&A segment with the press upang mas makilala ang mga kandidata. Isa sa mga naging tanong ay kung paano pa lalong maipopromote ang lalawigan. And as I stand here before you, I would like to remind you that we don't need no law. We don't need a piece of paper to be tagged as the culinary capital of the Philippines. It does not erase the fact that we are the best cooks. If we were to ask somebody, hey, what can you think about Pampanga? They would be thinking or asking you, oh, manyaman ka magluto. Nanong specialty mo? And that shall always be the Kapampangan cooks, the best cooks. Regardless of it being vetoed, it is our legacy, and may we never remove that regardless of it was vetoed or not. I would like to highlight the promotion of our beautiful Amanong Siswan and Kulitan script because, Pampanga is more than what meets the eye. Pampanga is more than the food, the giant lanterns, and tourist spots. It lies within the stories of our
history through our language. And with that, you know what, I am currently championing Amanong Siswan and Kulitan script through my academics. And this research is what I passed on the University of the Philippines, Diliman, for Pampanga to be known. And that's my ode and my way, not only as a beauty queen, but also as a student. And with this, I think, with preserving and promoting our language and heritages, this starts progress. Sa ngayon, puspusan na ang paghahanda ng mga kandidata at provincial office para sa mga activities at nalalapit na Coronation Night. Uling at mo po kay panahon ng artificial intelligence and total modernization in the technology and everything that we see and we experience on a daily basis. Asahan niyo po, yung kaya kami open in production ng Mewaw Tamo Pula, Sir at Tiga Janmia. Ngayon po, double effort kami bang dinanda kayong mas masanting production number ang makayakma king panahon, ang modernization, ang pong matas, technology, ang pong use at rin kaya katamong artificial intelligence na makananong i-project kita at i-present, abangan tayo. Magaganap ang Mutyaning Kapampangan 2025 Coronation Night sa Brenzigiao Convention Center sa darating na December 10. Live din itong mapapanood sa digital channel at official social media pages ng CLTV 36. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Gagino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pag-ipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, maaaring mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida ang nagkikislapang higanting barol ng City of San Fernando. 30 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. 42 days na lamang po, Pasko na. Maraming salamat po.